po itong nangyari. Ngayong umaga lang po ito, September 4. Sa CCTV, makikita ang pagkatok ng isang nakaputing lalaki sa isang pick-up na nakaparada sa harap ng isang establishmento sa lungsod ng Legazpi noong Huwebes, September 4. Sa video, makikita ang pagbaba ng isang babaeng driver at tiningnan ang tinuturo sa kanya ng nasabing lalaki. Habang abala naman ang babae sa pag-check sa mga karga sa likod ng kanyang sasakyan, saka umalis ang lalaki. Sinundan naman siya ng isang lalaki na may bitbit na pulang eco bag. Sa isa pang CCTV, makikita ang pagmamadali ng dalawang lalaki na makasakay sa isang nag-aantay na pulang sasakyan. Ayon sa Legazpi City Police Station, ang nakunang video ay isang insidente ng pananalisi. Nai-report daw ito ng biktima sa kanilang himpilan pero hindi na nagsampa pa ng kaso. Ang mga kawatan ay pawang dayo umano at 2 beses nang ng biktima sa lungsod. Grupong ito ay yung modus nila hindi lang ganitong gawain bagkos ginagawa nila rin ito sa loob ng mga food chain. Meron na rin silang nabiktima na sinasalistihan. So ito, identified na namin ito. Kaya lang hindi pa kami nakapagkaroon ng tiyempo na ma-verify kung meron talaga na itong standing warrant of arrest asa ngayon. Nilinaw din ng pulisya na hindi miyembro ng Tok-Tok Gang ang mga sospek. Kung madaki po natin sila dito, depende sa kanilang modus na gagawin. Kasi yung nabanggit ko, yung modus nila lately is yung pickpocketing, theft na nangyari sa loob ng mall, yun ang ginawa nila. So yung ginawa nila ngayon, salisi din, papasok din yun sa theft, kaso nga lang, yun, walang nangyaring kaso. Nanawagan naman ang pulisya sa mga nabiktima ng grupo na agad i-report sa kanilang tanggapan ang ganitong mga modus upang agad na maaksyonan ng otoridad. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, El Yanzon.